Continue tayo. Napindot ko na ba? Ayun, okay. So, last time, we ended up in the chemical equilibrium concept, no? So, this is in part of the topic discussion about the rates of chemical reaction, no? So, nung nakaraan, last Tuesday, we discussed that chemical reactions happen um, when our molecules collide with each other, and they have proper orientation, and they have enough energy to surpass the energy barrier called the activation energy. Okay, so ayan, nagbigay ako ng example niyan with the models last time, di ba? Okay, ayan nga. And also, depending on the resulting energy of your products, your reaction could either be an endothermic or exothermic reaction. When you say endothermic, that means the energy of the product is higher than the reactant. So, in order for the system to achieve, in order for the system to go into completion, that means an absorption of energy is necessary to produce the product. No? So, kailangan niya mag-absorb ng energy para umakyat yung energy ng product. Okay? For for exothermic reaction, parang kailangan mo lang siya i-kickstart, then the reaction will continue na, no? Okay? Because the energy of the product is lower than this. So, that means this is a very spontaneous process, no? So, bigyan ko kayo ilang example nito. Kunwari, exothermic, sinunog mo yung papel. Di ba once na mag-start na yung reaction, tuloy-tuloy na yon. Tuloy-tuloy na yung pagkasunog ng paper. Okay? So, ganun kasi. Ang kailangan lang ni exothermic ay kickstart. No? Pag tinulak niya yun, tuloy-tuloy na yung reaction. No? Okay? So, yan. Pag endothermic naman, kailangan mag-provide ka pa ng energy so the reaction will happen. Otherwise, pag hininto mo yung pagdagdag ng energy, hinto na yan. Okay? So, parang yun yung idea dito. So, yan. Ito yung exothermic. This is very familiar in our systems, sa ating body. No? Kasi napapansin nyo, mainit yung katawan natin. No? The normal body temperature is 37 degrees. No? And yung init natin na yon, yung heat na yon, ay dahil yun sa mga exothermic processes that are happening inside our cells. No? So, these cells in our body release certain amounts of energy in the form of heat, kaya mainit yung katawan natin. Okay? Then, lalo na kapag may sakit pa tayo, no? The body will instruct to overwork. Kaya papansin nyo kapag may sakit tayo, parang pagod na pagod tayo sa buhay, di ba? Okay. Kasi ini-instruct ni body mo, kilos-kilos, no? Para patayin yung mga pathogens, no? Kaya mas lalong umiinit yung body natin kapag may sakit, no? Okay? So, ayan. Ayun, there are also several factors that affect the rates of chemical reaction as we discussed last time, no? So, isa doon ay yung surface area, no? So, the bigger the surface area is, the more exposed it is to other chemicals. That means, mas mabilis makakomplete yung reaction, no? So, for example, itong picture na to, we have a solid iron bar here, and on the left, we have iron shards, no? Mga powder ng iron. So, of the two chemical reactions, ang bubbling mas observe dito kaysa doon, no? So, it follows the yung diniscuss natin last time, yung activity series, no? So, yan. According to activity series kasi, possible yung reaction ng iron with HCl, no? And that will produce hydrogen gas. Okay. So, yan. The bigger the surface area, ibig sabihin, the smaller our particle is, the faster the reaction will happen because more exposed siya sa chemicals natin, no? Another example would be the concentration of the reactants, no? Of course, nagbubungguan kasi dapat yung mga molecules in order for the reaction to happen, no? If wala masyadong chemicals na nandyan, edi mabagal yung reaction, okay?
So, less chances for them to collide, no? So, kaya kailangan maraming reactants para ma-push yung reaction. Okay? Para mas maraming chances for them to collide, and as a result, the more chances for the reaction to be completed. Okay? Balik tayo. Okay. So another factor is the temperature. Okay. So there are reactions that happen faster when we have higher temperatures, no? So ang example natin dyan last time is yung yung sa pagkain, no? So yung pagkain, mabilis yan mapanis when nasa mainit na area yan, no? Pag nilagay mo yan sa ref, di masyado. Okay. So yan. Ayan. Bakit, no? Bakit nakaka-apekto yung temperature? Kasi remember, dito sa ating energy diagram, if you have high temperatures, no? Ibig sabihin, may enough energy sila to pass through the energy barrier. Okay? So they will have enough energy to pass through this activation energy, and that means mapuproduce yung products natin at a much faster scale, no? Or at a much faster rate. Okay. And also presence of catalysts. So catalysts are substances which decreases the activation energy. So ibig sabihin nun, the smaller the hump, mas madali makapunta sa other side. Okay. So this blue line is the activation energy without the catalyst, and yung with catalyst ay kulay red, no. You may ask siguro, no, paano niya napapababa yun? Okay. So in reality, no, hindi naman siya basta-basta na lang bababa, no. Ang ginagawa kasi ng catalyst natin is that they provide they provide alternative pathway, no, para less effort, no. As a result, mas mababa yung curve na to kaysa sa matinding effort, no. So imagine this as kunwari nasa Los Baños ka, kasi maraming bundok eh. Okay. Kunwari ikaw to, and this is the activation energy. So to go to the other side, okay, kunwari yan yung bahay mo. So to go to the other side, either umakyat ka sa bundok, tapos bumaba ka, tindi ng effort, no? O kaya, you can just go somewhere around here, no? Okay. Ngayon, so parang ang ginagawa ng catalyst is that sinasabi niya, oh, ito na lang gamitin mong pathway. At least di ka naaakyat dun sa bundok, di ba? Eh, ganun naman talaga ginagawa natin, di ba? Instead na umakyat ka sa pinakataas talaga ng bundok, mamaya Mount Everest pa yan, no? So instead of doing that, we do the alternative, no? And in chemical reactions, the catalysts provide alternative pathways, no? Okay. So instead for the system to go uphill, no? Instead na umakyat pa siya talaga ng let's say mountain of energy, sa gilid-gilid na lang siya dadaan. Okay. With the help of the catalyst. Okay. So ayun. And also we ended up last time with the concept of reversible reactions. So sabi natin, hindi ko alam kung ano yan, bumbero sa amin or ano, I don't know. Okay. So anyway, so let's talk about reversible reactions. Normally, we just see chemical reactions written with a single arrow pointing to the right. So that means all reactants are converted to products, no? Okay. However, there are instances that pwede bumalik yan, no? Yung product pwede maging reactant, no? If we have this process, no, we have the forward and the reverse reaction. We have what's called a reversible reaction or an equilibrium system. Okay? So reversible reaction, ibig sabihin, pwede papunta sa right, pwede papunta sa left, no? Okay? So yan. And marami na ito sa katawan, no? Our body is maintained, no? Nabubuhay tayo because of reversible reactions, no? Kunwari, nagugutom ka. Bakit? Kasi sabi ng body mo, kulang na ako ng glucose, kumain ka. What if naman kapag sobrang busog ka na, sobrang dami na ng glucose niya, pipigilan niya yung reaction, no? To kunwari marami ka ng glucose, sabihin niya, stop na, may chemical reactions involved doon, no?
to tell your body if tigil ka na sa pagkain or tuloy ka lang sa pagkain. No? So, mga ano lang yan, mga chemical equations sa ating katawan. No? Okay. So, yan. So, parang nabubuhay tayo sa Illuminati world. No? May mga nagdidikta sa ating buhay. No? Mga chemical equations yan. Okay? And ito yung iniwan ko last time. Now, the equilibrium constant, this is a mathematical expression in relating the amounts of the chemical species in an equilibrium system. Okay? So, math equation to, wherein papakita natin dito yung relationship ng chemicals, no? Yung amount ng chemicals, no? Sa ating system. Okay? So, it is written as yung ating product species, capital letters C and D, naka-square bracket sila, meaning there are in molarities. Pag naka-square bracket, molarity. Okay? And yung kanilang small letter C or D, small letters, yan ay mga coefficients. So, yan yung mga 2, 3, 1/2, no? So, yan. Ginagawa natin silang exponent. Okay, and then we multiply, no? Kunwari, may dalawang product ka, edi C times D yun. What if may E ka pa? D times E raised to E. Okay? So, ganun gagawin mo. I-multiply mo lang sila. For the reactant, same process. Okay? So, same process lang din sa reactant. No? Okay? So, yan. Ano pa yung sinabi ko last time sa inyo? So, sabi ko sa inyo last time that ang ilalagay mo lang sa equilibrium constant are those in the gaseous phase, okay, naka-gaseous phase or in aqueous phase. So, makikita naman yan eh, ibibigay naman yan sa chemical equation. So, only those who are written in the gaseous phase or in aqueous phase yung isusulat dito. Otherwise, wag mo sila isulat. Okay. For example, solid yan. Pag nakalagay S, hindi yan isusulat, no? Pag nilagay mo L, hindi rin sila isusulat, no? There is a reason for this, no? Because according to activity topic, no? Activity yung pangalan ng topic na yon. Activity coefficients. According to that topic sa analytical chemistry, yung solid and liquid kasi, they don't change in concentration, no? Okay, so that means the activity is 1. Ibig sabihin hindi nagbabago yung kanilang behavior. Okay. So hindi siya nagma-matter when it comes to K, no. So kung mapapansin niyo sa YouTube, meron ako dong playlist ng MTY1108 Anakem. Ayun, doon ko in-explain to in deep in deep details. Nawala yung word. Okay. So, yan. Pero since di naman tayo mag-aanak so lighter lang gagawin natin. Okay? So, basta may makita kayong solid liquid, wag isulat. Bakit? Kasi sabi nga sa Anakem, yung activities nila is 1, meaning hindi sila nagbabago o hindi sila nagbabago in any chemical reactions. Fixed na sila. Okay? So, yan, yung gas and aqueous system lang yung ilalagay. Okay, so we have this example here. As you can see, lahat sila nakagas. So, ibig sabihin, lahat sila ilalagay dito. No? So, yan, you have NO2 on the product, H2O on the product. O, gas yan ha, gas yan. So, ilalagay mo pa rin yung gas nun. Okay. So, yan. So, ito ay naka-concentration units. Okay, kaya may square bracket. Basta makakita kayo ng square bracket, concentration yan. Molarity yan, okay? Then the coefficients, yung 4 and yung 6, magiging exponent natin. On the reactant, sila yun sa denominator, no? So you have NH3 species, no? Represent mo yan as a square bracket of NH3, meaning concentration nito. Oxygen gas, ayan, concentration ng oxygen gas. And then 4 and 7, yan yung kanilang corresponding coefficients, make them the exponents, okay? And here are some other examples I showed you last time. By the way, yung carbon dito, that's a typographical error. Okay? So, that wasn't meant to be written there. Okay? Bakit, no? Kasi the carbon is in solid phase, no? So, hindi talaga siya isusulat. Okay?
Kunwari, ito naman, let's have this problem. I think tinype yung solution dito. Okay. So, yan. So, kunwari, we have this problem na basahin natin. Calculate the value of equilibrium constant for the equilibrium system. Pag sinabing equilibrium constant, yun yung K. Okay? So, that means we are looking for the K of this reaction. How? Paano yun? Pag nakakita ka ng equilibrium na word, no, always write this. No? Isulat mo yung corresponding K expression yan. Okay? So, paano sinusulat yung corresponding K expression? Ano lang yan? Products over reactants. Okay? So, for example, N2, ayun. Okay? So, N2, ang coefficient niya ay 1. So, raised to 1 lang yan. Or kahit di mo na ilagay yung 1. Anything na nakalagay dyan is raised to 1 naman. Okay? So, yun. So, you have N2 here. Yung 1, kahit wag mo na isulat, matik yon. Oxygen on the product side as well. So, lagay mo siya sa numerator. Okay? So, the coefficient is 1. So, kahit wag ka na maglagay ng 1 doon, okay lang. Okay, so that's the numerator part. And on the denominator, you have 2NO. Okay? 2 moles of nitrous oxide. Okay? So since ito ay reactant, lagay mo siya sa denominator, no? So, ayan. So, nasa denominator na siya. And then, yung 2 na, coefficient, gagawin mo siyang exponent. Okay? So, again, every time you see the word equilibrium, you must be able to construct this equation. Kasi ito yung gagamitin nating equation parate. Okay? So, yan. Basta makikita kayo ng word na equilibrium o kaya yung symbol na to, matik, gawa kayo nito. Okay? Matik yan. No? Kaya may muscle memory na kami dito eh. Imagine, I've been doing this for years na, no? 2014 college ako, 2018 graduate, 2021 na ngayon, ilang years na yun. 7 years. Alam, tanda ko na. Okay. So, ayan, tagal na namin ginagawa daw. Kaya ginagawa namin, basta makakita kami ng word na equilibrium, sulat agad yung K. Okay? So, ganun. Matic yan. Okay? Ayan, if you have a K na, continue reading the problem. Okay? So, sabi dito, solve for K at 1,000 degrees Celsius. Given that the equilibrium concentrations are 0.0026 molar for NO, 0.024 molar for N2, and 0.024 molar for O2. Okay, so basically, since given ang concentration nito, NO is 0.0026 molar, yung nitrogen gas given as 0.024 molar, and yung oxygen gas given as 0.024 molar then, that means we can now plug in those values in our K expression so we can solve for this. Okay? Ganun lang gagawin mo. Okay? Pag given yung mga na yan, pag given yung kanilang mga molarities, then you can now solve for the K. No? Kasi na lang gagawin nyo dito? Plug in. Okay? So if we plug in the concentrations, that can be written as 0.024, okay, times 0.024, all divided by sa new denominator, andun yung concentration ng NO, which is 0.0026. Then, naka-square pa yan. Take note, naka-square yan. Okay? So, ganun lang. Ipa-plug in mo lang yung concentration nila. Given naman yun sa problem. Okay? Tsaka ganito, no? Kailangan isa lang yung unknown. Okay? Kunwari, hinahanap to. Dapat given ito, given ito, given ito. Pag hinahanap to, kailangan ito, given yan. Pag ito hinahanap, given dapat to, ito, pati ayon. Hindi pwede dalawa yung nawawala. Okay? Pag dalawa yung nawawala, baka may typo. Okay? So, or baka iba yung approach sa system. Okay?
Pero yun yung basic muna, no? Kailangan, pag isa lang, kailangan basta makakita kayo nito, isa lang nawawala, no? Okay, so isa lang muna yung mawawala. Saka na natin i-discuss kapag dalawa na yung nawawala, no? Saka na yun. Pero sa ngayon, isa lang muna yung mawawala. Okay? So, ayan. So, plugging in all this value in your calculator, you will get 85. Confirm ko nga kung tama. Pindot tayo ng calcu. Ayan, so, ito calcu ko. Fraction 0.024 times 0.024. Sa baba, you have 0.0026 squared equal and 85 nga. Okay, so 85 yun, sagot. Okay, so that's the equilibrium constant, 85 na. So yan, ang gamitin pa natin yung calcu mamaya. Okay. How about this one? How about this one? Hinahanap yung K then. We are looking for the equilibrium constant K, okay? For this reaction, N2 plus 3H2 in equilibrium with 2 moles ammonia. Okay, they're all in the gas phase, so that means all of them has to be written in this equation. Okay, so sa lahat sila lagay mo sa equation. Okay, so yan. So NH3 numerator kasi product yan. Yung kanyang coefficient na to gawing exponent. As a denominator, you have this and that. So multiply mo sila. The coefficient of N2 is 1. So wag mo na ilagay yung 1 doon. Sayang tinta ng ballpen. The coefficient of the coefficient of H2 is 3. So lagay mo cube for H2. Okay? So since we are looking for this, that means dapat itong tatlong to ay given. Okay? Huwag kayo papayag na parehas dalawa yung nawawala. No? Okay? So, kailangan given muna itong tatlong to. Okay? So, yun muna yung basics. Okay. So, yan. Okay. So, basahin natin yung problem for N2. Ito yung kanyang concentration. 0.079. For H2, 0.12 molar. By the way, kailangan ng concentration ay molarity. Okay? Pag yan ay naka-percent by weight, i-convert mo pa yan to molarity. Okay? Magbibigay ba ako ng ganung problem? Hindi. Okay? So, hindi na. Okay? Ang bibigay ko talaga is molarity na mismo. Okay? Or pwedeng moles, no? Pag moles, anong gagawin nyo? To convert that into molarity, ako na moles yung binigay ko. Anong gagawin mo para maging molarity yan? You divide it by the volume of the container. Okay? So, divide mo na lang siya sa volume ng container or volume ng solution. Okay? Kunwari ito, 2NH3. NH3 is, ayan yung kanyang concentration, 0.051. Okay? So, with all this value, let us plug it in this. Okay? So, gamit tayong calcu. Baba natin para kita pa rin. Ayan. So, for the numerator, we only have NH3, 0.051. So, naka-square dapat yan because it has a coefficient of 2. In the denominator, we have N2.079 times, we have the H2.12, but it is cubed, no? Kasi may coefficient siya na 3. So, cube natin yan. Cube. Okay. Equal sign. Ay, ano nangyari? Mas kayong calcu, naglalag, no? Ayan. So, the answer is 0.1905. No? Okay. And so, 0.1905 ang sagot. Or just 0.19. Okay. So, ganun lang.
You want more examples? Kasi malapit na tayo matapos eh. Okay, so I'll give you some more examples to practice. Ha? Try lang tayo. Gusto niyo ba magsagot-sagot din? Recite tayo. Kaso dalawa lang tayo eh. Ay, ano tayo, tatlo. Teka lang. Kuha ako ng lesson ko sa Anakem. Ito ba yung ginamit ko na yun? Yung madali lang, sir. Ayaw ko. Ayaw eh. Attitude. Hanap ako ng madali lang. Puro pressures to eh. Anyway, okay lang din naman yung pressure. Okay. So, hindi na namin isasama to sa discussion sa inyo. Pero yes, pwede yung pressure na. Okay. So, let me restart the PowerPoint. Okay. Para mag-full screen siya. Babaguhin ko na lang given kasi ang nilagay namin dito is the pressure. Okay yung pressure. Okay lang yan. Sige na, try na natin yung pressure. Ganon din naman yun with the molarity. Okay? So, same lang din. Okay. Mayroon kasi tinatawag kaming KC, meron ding tinatawag na KP. Kapag KC, yun yung ginagawa natin kanina. Yung may square brackets. KC yun. Pero kapag KP, equilibrium constant yun na naka-pressure units na. Pressure yung units niya. Pag KC, naka-square bracket. Ang kailangan nyo lang is the KC. No? Pero introduce ko na rin din to. Same lang sila ng process. No? Okay? Try natin. Try lang. The KP is the equilibrium constant K for the decomposition of phosphorus pentachloride to phosphorus trichloride and molecular chlorine was found to be 105 at 250 degrees Celsius. Okay? So, ibig sabihin nun, yung K ay 1.05. If the equilibrium partial pressures of PCl5 and PCl3 are, ayan, sinabi, PCl5, ang kanyang amount ay 0.973 atm. Tapos si PCl3, ang kanyang amount ay 0.5. Ang layo kasi ng seconds monitor ko eh, no? Wala akong salamin ngayon. Ang salamin ko kasi ay hindi ko alam kung nasaan nahulog. Huli ko siya nakita nung face-to-face classes pa. Tapos alam ko sumakay ako ng angkas. Tapos nung nag-aangkas na ako, pauwi ng bahay. Wala na salamin ko. Yung malabo ng mata ko. Okay, so yan. So hanapin daw natin yung Cl2. Okay? Lobat na yung Apple Pencil. Okay, so yan. Try nyo yan. By the way, ang KC ay similar lang din with KP, no? Okay, so same lang din ang concept. Diba? If we write the KC, ganito yan. Naka-square bracket yan. PCl3, Cl2 over reactant PCl5. Diba? So, products, Cl3, product, okay, numerator yon, reactant na sa baba. So, since ang coefficient nila ay 1, so huwag ka na maglagay ng 1 doon. Okay. So, yun yung KC, naka-concentration, naka-molarity yan pag ganyan. Pero, since yung ating problem, naka-gas form siya, naka-ATM yung amounts niya, edi we write the KP. In writing the KP, parehas lang din yan. Okay, you write PCl3, Cl2, PCl5, no? Pero instead of writing the square bracket, ang gagamitin mo ay bigger letter na P. Okay. Meaning yan, pressure of PCl3, pressure of Cl2, pressure of PCl5. Okay. Ayan, binigay ko na.
Buburahin ko uli para try nyo uli. No? Try nyo to write the KP and find the answer. Buburahin ko ha. Ayan, wala kayong nakita. Okay, so try to find the answer. Ano lang yan, cross multiplication. Try nyo lang, dali. Hanap ako ng problems dito. Message nyo yung answer ha. Gahanap ako ng problem sa libro. Type nyo na lang yung sagot. Wait lang. Opening pa lang yung libro eh. Ayan. Ano sagot nyo? Ano sagot nyo nakuha? Comment nyo na lang, dali. Para makita natin kung tama. Ang sagot ay 0.59 ATM. Okay. Binubuksan ko lang yung libro ha. Daming chapters eh. Okay, so let's answer this. Okay, so yung K nasulat ko na kanina ha. So KP is pressure PCl3, pressure Cl2, pressure PCl5. Okay, so substitute na lang. By the way, since we are looking for this, no, ito yung hinahanap natin, we write an equation exclusive for PCl2 only. So that means we need to cross-multiply all the other terms. Cross-multiply mo yan. Okay. So we will get the pressure of Cl2 equal to Kp, pressure PCl5 divided by the pressure of PCl3. Tapos, substitute na lang yan. Kp is 105. PCl5 is 0.973. Divide mo yan by 0.548. No? Okay. So, tignan natin ang answer. Ang type natin dito sa calcu. 105 times 973 0.548. Okay. 1.86 na. Check mo ulit kung ano. Ganito eh. Siguro na pagbaliktad, no? 0.59 na po. Baka nagkabaliktad, no?
Na cross-multiply nyo ba siya carefully? Okay. Check nyo yung solution nyo. Baka hindi nyo na-switch to. Okay. Kala mo yung PCl5 na sa taas. Sa baba siya. Then saka mo siya i-cross multiply sa kabila. Kasi reactant to so dapat nasa baba siya. Okay. Kasi nasa taas PCl3, then Cl2. I-cross multiply mo na lang, no? Kaya siya mapupunta doon. Siguro napagbaliktad nyo ito pati ito, no? na flip nyo ba siya? Ay true, nabaliktad yung cross multiply. Okay lang yan. Naghahanap ako ng problem actually, no? Para masagutan nyo. Wala. Parehas lang din. Ako na lang magbibigay ng problem. Ako mamimigay ng problema. Wait lang. Lipat tayo sa Outlook. Okay? OneNote. Ayan. Okay. So suppose we have this reaction. Okay. So suppose we have this reaction. Nahanap ko yung kanyang Kc value. Okay. So the Kc is given as 9.60. Okay. At 300 degrees Celsius. Okay. So if the concentration of N2 is 1 molar, okay, 1.0 mole per liter, ang concentration ng H2 ay 5.0 molar. Okay. So I want you to find for the molarity of ammonia. Okay. Try this now. Off ko lang yung notif ko. Baka kung ano-ano mabasa nyo eh. Ayan. Try this na. Try nyo yan. You write the K and then solve for the concentration of ammonia. Try nyo lang ha. Be careful with the cross multiplication. Comment nyo na lang answer nyo ha.
Ano sagot niya? Okay, 678. Okay. About si Micaela. Nalilito pa ako sa cross multiplication, sir. Sige. Ganito pwede mo gawin. Okay. So, sulat ko na yung K, ha? So, the K here is concentration tayo kasi concentration given. So, we have NH3 on the numerator. On the denominator, you have N2. And then you have H2 naka-cube. Okay? So, ang gusto kasi natin maiwan sa isang side ng equation ay ito. Kasi ito yung nawawala eh. Okay? So, if you want to do cross multiplication, okay, you multiply, ito talaga yung dapat na ginagawa. You multiply both sides of the equation by the concentration of N2 and the concentration of H2 cube. No? So, you multiply it sa both sides ng equation. Okay. Kasi yung cross multiply na ginaganon natin, no? Although ganito lang din naman concept nun, no? Pero ito yung mas mas step by step process talaga, no? Okay. So kunwari gusto mo itong nasa denominator mapunta sa kabila, you multiply the equation, no, by whatever is on the denominator. What if nasa numerator naman yan? Kunwari, we have b on the numerator. Kung gusto mo ito mawala sa side na to, gusto mo mapunta siya sa kabila, you divide the equation. Okay? So, ayan. Okay. So, kunwari, nasa numerator, gusto mo siya mapunta sa kabila, i-divide mo siya sa equation. Okay? I-divide mo siya both sides, no? Para mawala siya. Magka-cancel out kasi sila. Ayan na. Okay. Ako na rin, nasa denominator, gusto mo mapunta sa kabilang side ng equation. So, kapag denominator, gusto mo mapunta sa kabilang side ng equation, you multiply both sides, no? So that they can cancel out. Okay. Ayun. Okay. So, yan. Ano na lang. Ganun lang. Ano lang, i-multiply mo lang both sides or divide both sides. No? Ang ginagawa ko dati dito nung nalilito din ako sa ganyan. Pa-practice ako dito, AB equals CD. Kunwari, I'm looking for C. Ang gagawin ko, divide ko both sides by D. No? So, divide both sides by D. So, I will get C equals AB over D. Okay. Mga dummy variables na. Pag nasanay na kayo dun sa multiplication, yan. Kahit i-mental na lang, okay, kaya. Okay. So, lang, practice lang. Okay. So, okay lang naman yan. Okay. So, yan. So, we get concentration NH3 squared equals K N2 H2 cube. Okay. Kaso ano nakalagay dito? Squared to, squared. So naka-square siya. Ang gusto ko yung concentration lang. Okay. So kung yung concentration lang gusto ko, ayaw ko ng naka-square. Ano gagawin ko? Naka-square kasi to eh. Ang gusto ko yung concentration lang, yung hindi squared. Ang gagawin ko doon? Ang gagawin ko ay mag-i-square root ako.
Diba may math talaga, no? Okay. Kunwari, naka-square yon. Kung gusto mo yung concentration lang talaga, edi mag-square root ka. Okay? Take note of that, no? Kasi iba ito, squared, iba yan dito. Ito naka-square, ito hindi. Okay? So, ibig sabihin magkaiba sila ng value. Ginawa nyo ba ito square root? Or nakaligtaan? Okay? Basta ganun. Pag ang concentration lang hinahanap, ibig sabihin dapat walang exponent yung concentration. Okay? So, hindi dapat itong squared yung hinahanap natin. Dapat yung square root yan. Okay? So, we get concentration in H3 equal to what? No? So, that's the square root of K, 9.6. Concentration N2, 1 mole. Concentration H2O, 5. Then cube yan. Then the concentration of NH3 is square root of 9.6 times 1, times 1 times 5 cube. 34. Yun. Saan nagkamali tayo? Baka hindi nyo na square root, no? Baka hindi nyo na square root. Tignan natin. Kapag 9.6 times 5 cube, ano kaya sagot? 9.65 cube. 1, 2. Pag square root mo yan, ayun, 34. Siguro ingat na lang ha. Okay, so san na dali tayo? Mali uli sa cross multiplication. Practice kayo maigi sa cross multiplication ha. Okay. Ang ginagawa ko diyan, no, para mas madali. Para hindi siya mahirap isulat. No? Kunwari, you let the K as K, no? O you let NH3 as A squared. Tapos si N2 ay B, tapos si H2 ay C cube. Para mas onti yung nakikita natin. Okay? So if you are looking for A, ang gagawin ko, ito, para mapunta yan sa other side, magiging, i-multiply ko siya. Okay? So, i-multiply ko both sides by B, C cube. Again, kung yung denominator gusto mo makancel, multiply dapat. Pero kapag yung numerator gusto mo makancel, divide. Okay? This time, yung denominator gusto ko mawala dito para yung A na lang matira. Ibig sabihin, I will need to multiply both sides by the denominator. Okay? So, yan. So, I will have A squared equals KBC cube. Or just simply multiply it here. Okay. Ayun. Nilagay ko sa baba yung KC. Ayun, sa taas lang yung K. Sa taas lang dapat siya. Ingat sa ingat sa cross multiplication. O kaya, kung yung calcu nyo, may shift solve ba yan? Shift solve. Ano yung shift solve sa calcu? Pakita ko sa inyo. Wait lang. May calcu kasi na may shift solve, no? For example, ito, lumaki na yung calcu, no? Kalagay, shift solve. Okay. Kung may ganyan yung calcu nyo, shift solve, tas casio yan. Ganito gagawin nyo. Shortcut to, ha? Turo ko sa inyo yung shortcut. Ito kasi pag tinatamad ako mag-algebra, nag-shift solve ako. Okay. So, paano yun kapag shift solve? You type this equation as is. Pwede ko i-type tong equation na to sa calcu? Yes, pwede yan. Okay. Pero instead of having the variables, number na ilalagay mo. Kunwari, ano yung K natin? 9.6, no? So, lalagay ko 9.6. Okay.
So, yung K ko, 9.6. So, lagay ko na, 9.6. Paano ko ilalagay yung equal sign? Hindi ito. Hindi ito. Para malagay ko sa calcu yung equal sign, yung kulay red na equal sign dapat, not this one. Dalawa yung equal sign sa calcu natin pag Casio eh. Meron dito, meron doon. So to access that, since kulay red yan, pindutin mo yung alpha, then equal sign. Ayun. Okay? So 9.6 equal. Again, yung equal na yan, lalabas yan. Huwag ito pipindutin mo. Yung equal sign doon sa taas. No? Sa tabi ng solve. No? Kaya nga tawag ko dito, shift solve. As fraction, NH2. Ano yung concentration ng NH2 sa problem natin? Concentration niya ay 1 mole. Okay. So, 1 square yan. Okay. Sa baba, you have N2, nitrogen gas. Ay, yung NH3 pala yung nawawala, sorry. Wala pala tayo sa numerator. Okay, so since missing yung numerator, hindi mo alam value niyan, let mo yan as x, okay? Let it as x, no? Press mo alpha, then x na kulay red. Okay. May tutorial ako neto din sa YouTube, no? Hanapin nyo na lang, no? Okay, so nakalagay doon calculator method, yun ata yung title nun. Okay, so yung x yun yung unknown variable mo. Okay, so hindi ko alam yung NH3 di x squared. Okay, x squared kasi naka-square siya doon. O sa baba yung N2 ko 1 molar yon times the H2. Sabi dito H2 is 5 molar, so 5 raised to 3 yan. I mean, wait lang. 5 raised to 3. Ayan. Okay, so yan. 9.6 equals x squared. 1 times 5 cubed. Then, since na itong equation na ito, nalagay mo na sa calcu natin, wala rin pong ganun cycle. Sige, mamaya. So, kung walang nakalagay yung cycle nyo na ganyan, mag-algebra talaga kayo. No choice kayo. Okay. Pero share ko na lang din to para sa mga classmate nyo na merong cycle na ganito. Pag na-type nyo na to sa calc nyo, you press shift, then solve. Okay. So again, ano uli nangyari? You press the shift and then solve, lalabas to. Pag tinanong kayo, solve for x, sabi mo yes, no? Or pindutin mo equal sign. Lalabas yung sagot natin. Ayun, 34.64. Diba, hindi ka na nagkalikot dito sa equation. Yung calcu na yung bahala mag-solve for x. No? Pero kung yung calcu natin hindi ganyan, okay. So kung hindi kaya ng calcu natin mag-shift solve, mag-algebra talaga tayo. Okay? Mag-algebra tayo. Show me your solution. Ayun. Ayun lang. Pag may show me your solution, edi iyan. Okay. Ginagamit ko to kapag multiple choice, no. Ayan. Kapag ako even until ngayon sa grad school, kapag sa Lasal, no, pag may quiz kami, nag-ship solve na lang din ako minsan. Nakatamad eh. Okay. Although, yun nga, bigla na lang tatanungin doon, upload yung answer. Wala. So, edi ka pa, sulat ka pa, effort na. Okay lang yan. Ganun din naman ako eh. Okay. Pare-pares tayo naghihirap ngayon sa online class. Okay. Ito. We have this example, H2, I2, 2HI. Lahat sila nakagas. So, ibig sabihin, susulat mo sila sa K. So, ganito. Ito level. Ang K natin ay 49.
Ang concentration ng H2 ay 0.05. Ang concentration ng I2 ay 0.025. Find yung concentration ng HI. Find nyo yan. Ayusin ko lang yung given. And so this is the equation. You have to write the proper K. Sulat mo yung tamang K. Ito yung value ng K, 49. Kung ang concentration ng H2 ay 0.05, ang I2 ay 0.025, ano yung HI? Molar yan ha, molar. Ano yung sagot kay HI? Sige, try nyo. Mag-ingat sa ano ha, mag-ingat sa cross multiplication. Sana tama na tayo this time. $494. Okay. How about si Micaela? Start na ako mag-solve ha. Although, write mo yung answer mo, Micaela, para makita natin. Okay. So, ingat tayo sa cross multiplication. Lagay ko lang yung mga given sa gilid para may space tayo. Yan. Okay, so with this, write natin yung K. Numerator, HI. Since may coefficient siya na 2, square yon. Ngayon, nasa reactant yung H2 pati I2. So, H2 and I2. Ano hinahanap sa atin? Ito. So, hinahanap to kaso may kasama siya eh. May kasama siya na H2 sa baba. May kasama din siyang I2 sa baba. Ay sabihin, kailangan mawala sila. Okay. Kailangan ito lang matira. Dapat mawala itong nasa baba. Paano gagawin yon? You multiply both sides by H2 and I2.
Okay, multiply mo both sides by H2 and I2 so they can cancel out each other. Ayan. Na-cancel out na yung H2 pati I2 sa ilalim ng HI. Nawala na. Okay. So that means we now have, baliktarin ko lang, we now have HI square, K, H2, and I2. Tumama dito sa cross multiplication. Ingat ha. Ingat-ingat lang. Okay. So, kasi nasa denominator yung gusto mo mawala. No? So again, kapag nasa denominator yung gusto mawala, multiply both sides by that variable. Pag yung numerator yung gusto mo mawala, divide both sides of the equation by the variable. Ayun. Okay? Mag-ingat ha. Ayan. Practice lang. Kaya yan. Tapos, ito naka-square. Ang gusto ko yung hindi square eh. Naka-square yan oh. Ang gusto ko yung hindi square. Okay? Ang gagawin ko, square root. Okay? So, square root ko yan kasi naka-square yan eh. Ayoko nun eh. Gusto ko yung HI lang. So, that is the square root of K, which is 49. H2, which is 0.05. And then I2, which is 0.025. Ayan. And then from this, we can solve for HI. Type ko lang sa calcu natin. Square root of 49 times 0.05 times 0.025. Ang sagot ay 0.247. Hindi ko po na square root ayan. Okay, so yan. Kailan naka-square root? Kasi ano eh, ang hinahanap HI lang. Ito naka-square kasi. Okay. Pero at least, tama naman yung expression dito, no? Okay. So, ganun lang. Again, kapag HI lang hinahanap, so ito naka-square, tanggalin mo yung square. Square root mo yan, both sides. So, the correct answer will be 0.2475. Okay na yan. Mole per liter. Screenshot nyo yung mga mga derivation natin. Okay. Try nga natin square yan. Ayun o. Malapit na, no? 0.07 sagot na. 0.06 na. Square root na lang kulang. Ayun. Lalabas yan. Picturean nyo na ng mga derivation natin, ha? As, ikot-ikotin nyo na lang yung equation. Ayan. Okay, so wala naman masyadong ganyan sa quiz na, don't worry. Pero maganda na ma-practice tayo ngayon pa lang. Okay? Practice kasi gagamitin din to sa next chapter eh. Kaya dinidiscuss ko na. Practice lang ng cross multiplication. Balik tayo sa PowerPoint natin. Saan na yun? Yan. Daming folder. Okay. So yan, balik tayo sa concept na. Yung calculation, ano na lang yan, practice nyo na lang. Okay? So, yan, mag-derive na lang kayo. Tapos palitan nyo na lang ng numbers. Siguro magbibigay na lang din ako ng worksheet, no? Para mapag-practicean nyo. Okay? So yan. Pero don't mind that much, no? Huwag mo siya masyado isipin, yung calculation. Kasi wala masyadong ganun sa quiz. Okay? So ngayon, punta naman tayo dito
we will talk about the other concept, equilibrium position shift, no? So ibig sabihin kapag may shift, mayroong lilipat, no? Okay. Kasi mapapansin nyo, sa equilibrium systems natin, either way yung direction eh. Pwedeng to the right, pwede to the left. Okay? Actually, pwede mo i-manipulate yung equation. Pwede mo i-manipulate yung chemical reaction so that yung reaction pupunta lang siya sa right or papunta lang siya sa left. Okay? So, ibig sabihin ng shifting ng equilibrium is that, pag sinabi natin shift ng equilibrium, pwede itulak mo yung reaction to the right or pwede mo itulak yung reaction to the left. Okay? So, kunwari, gusto mo mas maraming product, may pwede ka gawin sa chemical reaction to shift the equilibrium to the right. Or what if gusto mo mas maraming reactant? You can do something so that the equilibrium will be shifted to the left. No? Kasi nga, pwede tayong mag-left-right direction. Pwede pupunta sa products, right? Pwede pupuntang reactants, left. No? Okay? So, by doing something sa chemical reaction, okay, you can shift the equilibrium position. Okay? So, ano yung mga factors? By the way, let's talk about the K value muna. Ano ba interpretation natin sa K? Okay. So, kapag sinabi natin K, if the K is less than 1, okay, so if the K value is less than 1, ibig sabihin, mas maraming reactants kaysa sa products. Okay? More reactants kaysa sa products if K is less than 1. Kapag K is equal to 1, ibig sabihin nun, equal yung speed ng reaction. No? Okay, so, ibig sabihin, equal yung amounts ng left and right. No? Pag greater than 1 naman yung K, ibig sabihin nun, mas maraming products kaysa sa reactant. Okay? So again, kapag yung K less than 1, mas maraming reactant kaysa sa product. Kapag K is equal to 1, ibig sabihin same lang yung dami nila. Pagdating ng K greater than 1, ibig sabihin nun, mas maraming products kaysa sa reactants. So ito lang yung meaning nito. Okay? So yan. Tignan nyo, if the K is greater than 1, more products. Ayan. If the K is less than 1, more reactants. Okay? So, yun lang. So, ano yung mga factors that affect the shifting of equilibrium? Okay. So, ano yung mga pwede natin gawin to shift the reaction to the left or to the right? No? Okay. So, sabi nga natin, yung reaction, very fragile yan. Pag may ginawa ako dito, pwedeng ma-push yan to the right. Pag may ginawa ako dito, pwede ma-push yung reaction to the left na. So, in doing something in the chemical system, I can shift the equilibrium. Okay? So, pwedeng to the left or to the right yung maging direction ng reaction natin. Paano? Okay, so isa sa mga yon ay yung concentration changes. Okay, basahin natin yung pinaka-summary dito. Ito yung summary. Adding more reactants shift the equilibrium to the right. Okay. Adding more reactants shift the equilibrium to the right. Okay. Paano natin may explain yan? Okay. Ganito. Kasi 'di ba sabi natin sa kinetic theory of matter, 'di ba? Yung sa collision theory pala. Sabi natin sa collision theory, pag mas marami kang nilagay na substances, mas maraming products magagawa ka. Ayun yung ginagawa mo dito. Okay? So, adding more reactants, meaning mas maraming nagko-collide. Okay? As a result, mas maraming products yung mabubuo. The equilibrium will be shifted to the right. Mas maraming products ang mabubuo. Okay? So, ganun yung nangyayari. Pag dinamihan mo yung reactant mo, maraming magko-collide. Therefore, the equilibrium will shift to the right. Ibig sabihin nun, maraming products ang mabubuo. Okay? So, yan.
Ang isa ko pang analogy dito is ganito. Ito yung isa pang analogy dyan. Ang kwento ko sa mga bata ko is, imagine nyo, meron kang bucket of water. You have a bucket of water. Yung left, yan yung reactant. Yung right, ito yung product. Then, i-connect mo sila sa tube. Connect mo sila ng tube. Kunwari, di ba connected na sila by tube? O kunwari, nilagyan ko to ng tubig. Ano mangyayari? Yung tubig mapupunta sa right side. Okay? So, kunwari, I fill that with this water. Pantay sila. Ibig sabihin, they are at equilibrium. What if dagdagan ko to ng tubig? Dagdagan ko pa yan ng tubig. Ayan yung gripo. What if dagdagan ko pa yan ng tubig? What will happen to the water? It will be pushed to the right. Okay? Mapupush siya to the right. So, ibig sabihin nun, adding more reactants will push the reaction to the right. Will shift the equilibrium to the right. Or, in other terms, adding more reactant will produce more products. Okay, ito yung kagandahan ng water bucket analogy. Kasi ginagawa, pwede mo to gawin sa bahay. Kaya, so madali siya ma-visualize. Magka-connecta yung dalawang bucket ng tubig. Okay, so ibig sabihin, kung dagdagan ko to ng tubig sa left, yung daloy ng tubig, dedere-derecho, papunta sa kanan. Okay. So, dedere-derecho siya papunta sa kanan. Okay? Dinagdagan ko dito di saan pupunta yung ibang tubig, edi dadaloy siya papunta doon. So, to the right yung flow ng water. Okay? Gets. Nasundan naman ba? Okay. So, yan yung water bucket analogy. Okay? So, again, in summary, in terms of reactant concentration, increase in reactants, the equilibrium will be shifted to the right now. Shift to right. Okay. Shift to right siya. Papunta siya sa kanan. Imagine nyo na lang water bucket. Buhusan mo ng maraming tubig yun. Saan dadalo yung tubig? Papunta sa kabila. Papunta sa kanan. Okay. What if ganito naman? What if ganito naman? This is your reactant. Ito yung product mo. What if dinamihan ko yung product? Sige. Using the water bucket analogy, what if dinamihan ko yung product? Saan yung reaction ko mapupunta? To the right or to the left? Sige kayo. Shift to... Okay. Ako na rin, dinagdagan ko yung product ko. Ito yung gripo. Dinamihan ko siya. What will happen? Saan masishift yung equilibrium? Sa sarili niya lang. Magkadugtong to ha. May tube dito. Okay. Pag dinagdagan ko tong products, saan mapupunta yung equilibrium? Okay. It will be shifted to sagot doon ay to the left. Okay. Left naman. Baliktad naman yung mangyayari. Okay. So, baliktad naman mangyayari. Kasi again, remember, dalawang bucket to na magkadugtong. Okay? Dalawang bucket na magkadugtong yan. So, ibig sabihin, kung dagdagan mo to, para magpantay uli yung dalawa, kailangan yung tubig pumunta sa left side. Okay? Imagine nyo yung water level as the balance. No? Ang goal kasi ng equilibrium is balance. Okay? Ibig sabihin, kung dinagdagan ko to, to make them balance, kailangan yung ilang tubig dito, mapunta dito. Okay? Para magpantay yung water level nila. So, by adding products in the system, you shift the equilibrium to the left. Okay? So, pag dinagdagan ko to, some of the water will be pushed to the left. Okay? Some of the water will be pushed from here to the left. Okay? Pag itong reactant naman dinagdagan ko,
some of the water will be pushed to the right. Okay? So, ganun. So, shifting the equilibrium is, easy lang. Madali lang siya i-manipulate, no? Dagdagan mo yung reactant, shift to the right. Dagdagan mo yung product, shift to the left, no? Okay? So, ganun lang ang concept, no? If I add more products, then shift to the left, no? Some of the products will be converted to reactants. If I add reactants, the shift to the right naman siya, papunta sa product side siya. I always imagine this water bucket, no? Kasi ito yung isa sa mga ito yung isa sa mga kaya gawin sa bahay para ma-visualize nyo. Okay, para ma-demonstrate nyo, kuha kayo styro cup, connect mo sila ng straw. Paglalagyan mo yung left ng tubig, yung ibang tubig pupunta sa right. Shift to the right. Okay? Lagyan mo ng tubig yung right side. Ano mangyari sa tubig? It will shift to the left. Okay? So, ganun din sa chemical equilibrium. No? Okay? By adding concentrations of reactant, you shift the equilibrium to the right. Ibig sabihin, you will produce products more. Okay? If you add products, the equilibrium will be shifted to the left. Ibig sabihin, mas maraming ma-form na reactants. Okay? So yun yung factors that affect the chemical equilibrium. Concentration. So by adding chemical species, ayun, you can shift the equilibrium systems. Okay? So ganun lang. Ito yan ito yung second sentence. As the concentration of the products increase, the equilibrium shift to the left. Okay? So, always imagine yung water bucket analogy natin. Kasi even akong until now, pag nakakalimutan ko to, nag-iisip ako ng water bucket. Pinagdudugtong ko yung water bucket. So, say may tubig yan. Dagdagan ko to ng tubig. E din tubig, dadaloy papunta doon. Shift to the right. Ito, dagdagan ko to ng tubig. Yung sobrang tubig, dadaloy dito. Shift to the left. Okay? So, yun lang yung analogy dito sa water bucket when it comes to concentration changes. Okay? So, saan to nagagamit? Nagagamit tong application na to sa pag nagugutom tayo or kapag nagugutom tayo or kapag nagugutom tayo, mapansin nyo kapag nagugutom tayo, ibig sabihin mababa yung glucose level sa katawan. Okay? So, kapag mababa yung glucose level sa katawan, sasabihin ng katawan mo, uy, bigyan mo ako ng food. Okay? Maghahanap ka na ng pagkain sa baba nun. Okay? So, kunwari, onti na yung glucose sa blood. Ibig sabihin, kailangan kumain ka. Okay? Kailangan mo magdagdag ng stored glucose. No? Kailangan mo kumain. So that the equilibrium will be shifted to the left. No? Okay? Kakain ka para dumami to. Okay? Kunwari, nasa balance ka na. Okay? Kunwari, ang dami mo na nakain, tas, di ba, nafe-feel nyo, busog na kayo, no? Ibig sabihin nun, there is an equilibrium na. Pantay na sila. Okay? Tas, kunwari, nabawasan ulit to. Kailangan mo ulit kumain para ma-replenish to. Okay? What if naman, sobra-sobra yung glucose mo? Ano nangyayari? Nagkakaroon tayo ng mga bilbil, di ba? Mga bilbil natin, beer belly, no? So, bakit? Kasi, anong nangyayari? Yung sobrang sugar sa ating blood, kino-convert yun into, into lipids, no? Glycogens, no? Yun yung nasa mga bilbil natin, mga fats. Okay? Kapag sobrang dami na neto, gagawin niya yung bilbil. Okay? May glycogen yun, or stored fat, no? What if hindi ka kumakain, nagda-diet ka. Ano mangyayari? Yung fats mo, magiging, i-convert ng katawan to glucose, no? Onti na ulit to. So, pag onti na to, gagawin ng katawan mo, o yung tinabi mong glucose in the form of fats, no? Or glycogen, i-convert niya to glucose. So, ibig sabihin, you will lose fats, no? Okay? So, ganito yung nangyayari sa body natin, no?
tawag dito ay gluconeogenesis and glycolysis, no? Okay. So ito yung gluconeogenesis and glycolysis, no? Okay. So ganun lang. So again, kapag kayo maraming asukal sa katawan, ang gagawin ng body mo is to maintain the balance. Pag masyadong marami to, dadami, magfo-form siya ng stored products, no? So ito yung magiging bilbil natin. Tapos kunwari, feel mo, ay, ang dami ko ng bilbil, magda-diet na ako. Okay. So kapag magda-diet ka na, oonti glucose mo kasi nagbabawas ka ng carbs, 'di ba? Ay carbs is sugar. Nagbabawas ka na ng carbs sa diet mo. Ibig sabihin, konti na lang ganito mo. So mafo-force yung body to use this. Okay. Sabi ng body, uy, ang onti ng glucose mo. Ang gagawin niya, i-convert niya to the left, no? I-shift niya yung reaction to the left. So, mababawasan yung ating fats sa katawan. Okay? So, ganun lang. So, this is one application of chemistry sa katawan, no? And so, ito nga yung sasabi ko sa inyo nakaraan pa na yung ating katawan, no, yung balance sa ating katawan, they are just governed by chemical equations that are in equilibrium. Okay? So, ganun lang. Okay. So, yan. So, ibig sabihin yan, wag kayo inom ng milk tea masyado kasi pwede tayo magkaroon ng excess sugar and we know that excess sugar can produce glycogens or fats, no? Kunwari ayaw mo ng fats. Tapos kumakain ka naman ng milk tea. So, gagawin mo, minimize mo na lang yung milk tea para hindi ka magka-fats. Okay? Pero sa case ko, ako kasi payat ako eh. So, gusto ko ng fats, no? Payat kasi ako, kaya kain ako ng mga matatamis, no? Okay. But in other people, kung gusto nila mag-lose diet, then bawasan nyo yung sugar intake. So, yan. By reducing sugar intake, yung glycogens nyo sa katawan, mako-convert into sugar. No? So, ibig sabihin, mababawasan na yung glycogens. No? Okay. So, ganun lang. Yan lang yung balance sa body. Okay. Ayan, glycogenesis and gluconeogenesis. Okay. So, yan. Pag nag-biochem kayo, ma-discuss din yan. No? Alam ko may biochem kayo. Okay, so let's talk about temperature naman. Okay. By changing the temperature of the system, you can also shift the equilibrium. Okay. So by changing the temperature of the system, you can shift the equilibrium to the right or to the left now. Okay. So let's talk about this na. 'Di ba sabi natin dalawa yung processes, endothermic and exothermic reactions. Okay? Sabi ko last time, pag endothermic, kailangan mo ng heat. Okay, kailangan mo ng heat para mangyari yung reaction. Okay? So, since kailangan mo ng heat, we can treat that as reactants, no? Kasi kailangan mo ng heat eh. Pag endo, kailangan heat, okay? So, since ang iyong heat ay reactant, no? Adding heat will push the reaction to the right, no? Ito yung sinasabi ko sa inyo. Pag ininit nyo yan, mapupush yan to the right, yung endothermic reactions. What if the reaction naman is exothermic? Okay. So, kapag ang reaction ay exothermic, ito naman daw yung trend, no? Lowering the temperature shifts the equilibrium to the right. Okay? So, we can treat heat as the product kapag exothermic. Diba at the end of the reaction, dun siya naglalabas ng heat energy. Ibig sabihin, product yung heat, no? So, kapag binawasan ko yung heat, the reaction will be pushed to the right. Bakit, no? Bakit kaya? Ito kasi logical to, no? Magdagdag ka ng heat to the right yon. Pwede mo gamitin dito yung water bucket analogy natin. May dalawa kang water bucket. Ayan. Magdagdag ka ng heat. Ibig sabihin, nagdagdag kang reactant. So, mapupush to the right talaga yon. So, totoo to. Madali isipin, di ba? Pero, how about this one? Paano tong exothermic? By lowering heat,
the reaction will be pushed to the right. Paano kaya yon? Ganito. We can also apply the water bucket analogy here. Okay? Papakita ko sa inyo kung paano. Burahin uli natin to. Usapang heat naman tayo. Heat. Okay. So kapag endo, heat is a reactant. No? Kapag exo, heat is a product. R plus heat. Ayan. So kapag endo, sabi natin, increasing the temperature will shift the equilibrium to the right. Diba? Madali yun intindihin, no? Masusundan natin yun kung naalala nyo yung water bucket analogy. Bakit? Kasi if we treat heat as the reactant, pag nagdagdag kang reactant, mapupunta nga sa right, diba? So shift to the right, tama yun. Pero kapag exothermic, sabi niya kanina, if you lower the temperature or you lower the heat, ang reaction will be shifted to the right. Paano? Paano kaya yun? That can also be explained by this. No? So ganito, when we say binabaan natin yung temperature, ano nangyayari sa heat? Nababawasan. Okay? Nababawasan yung heat. So as a result, onte yung right side, onte yung product side. So we can imagine that as, kunwari, ito yung water bucket mo. Kumuha ka ng tabo, no? In-scoop out mo. Ay, keep natin. Ay, ba hindi nag-full screen? Wait lang, ha? Napindot ko yung home button. Nawala. Anyway. So, balik tayo. Exothermic. Sabi natin, pag binabaan mo yung temperature, ang reaction will be shifted to the right. Bakit, no? Okay, ganito. Since yung heat natin ay product side, no? Okay. So we can imagine lowering temperature as babawasan mo tong laman ng kanan. Magtatabo ka para mabawasan yan. So by lowering the temperature, mababawasan yung product side mo. Okay, kasi we treat heat as the product. So kapag bumaba yung tubig dito, ano gagawin netong left para magpantay sila? Ipupush niya yung tubig papunta sa kanan. Kasi pansin niya, uy, kulang ka na sa tubig. Pupush niya yung ito yung tubig, para magpantay sila. Okay? So again, when lowering heat, imagine that as yung kanang bucket nababawasan. Okay, so since nababawasan yung kanang bucket, gagawin ng left, ipupush niya yung sarili niya to the right para magpantay uli sila. Okay? So that magpapantay uli sila. Okay, so mas ma-imagine nyo to kapag kumuha nga kayo ng dalawang styrofoam cups. Lagyan nyo ng straw sa gitna. Kapag binawasan nyo yung tubig sa kanan, ang mangyayari, yung tubig sa left, pupunta sa kanan. Or the equilibrium will be shifted to the right. Okay? So yan, we can explain the exothermic phenomena with water buckets. Okay, kasi mas madali siya ma-visualize. No? Pag binabaan mo yung temperature, you are lowering the product side. So in order to maintain balance, the equilibrium will be shifted to the right. No? Yung sobrang tubig dito, itutulak niya sa kabila para magpantay sila. Okay? So yun yung analogy natin dito. Okay. That means for endothermic, adding heat will push the reaction to the right. Pag exothermic, lowering the heat will push the reaction to the right. No? Okay. So imagine nyo yung reactants and products as water sa ating buckets. No? Yung dalawang bucket. Okay. So ganun lang. Increasing heat, shift to the right. Decreasing heat, shift to the right. Okay.
Keep in mind, magkaiba yan. Kailangan alamin mo kung endothermic or exothermic yung reaction. Okay. So, yan. Sasabihin naman kung endothermic yun or exothermic. Paano? Paano sasabihin kung endothermic or exothermic? Pag nakita nyo, yung energy ay positive, endothermic yan. Sinabi ko yan last time, di ba? Pag positive yung energy difference, endothermic yon. Pag nakita nyo that the energy difference is negative, exothermic yan. Isasabihin yan sa equation. No? Sasabihin yan sa chemical equation. Kikita nyo delta H or energy. Kapag positive yung value nun, endothermic reaction yan. Pag nakita nyo naman negative yung energy, delta H energy yan. Pag nakita nyo negative yun, exothermic reactions yun. So you have to apply the necessary conditions. No? Okay, so itong dalawang condition na to, shift to the right. Paano naman yung shift to the left? E di baliktarin mo lang yung process. No? Okay, ayun, sundan nyo na lang to. You can apply the water bucket analogy, no? Para mas madali nyo ma-visualize, no? Ang kailangan mo lang dito tandaan for temperature changes, iba yung case ng endothermic sa exothermic, no? For endo, we treat heat as reactant. Increasing the heat will push the reaction to the right. Kasi you are increasing the reactants. Pag exothermic naman, we treat the heat as the product. So removing the heat will push the reaction to the right. Since nababawasan yung laman ng product, gagawin ng reactant, pupunan niya yung kulang ng kanan. So in short, masishift siya to the right. Okay? Pag kulang yung products. Okay? So again, you can apply the water bucket analogy dyan. Okay? So yan. So here are some examples. Basahin natin. At room temperature, kulay blue daw yan. Nung nilagay siya sa ice bath, naging pink. The temperature decrease causes the equilibrium position to shift to the right. Is this an endothermic or exothermic reaction? No, basahin lang natin yung last sentence. No? Okay. So according to the sentence, binabaan niya yung temperature and the position of the equilibrium was shifted to the right. Lowering the temperature, shift to the right yung nangyari. So nung binabaan niya yung temperature, the reaction is shifted to the right. So is that an endothermic or an exothermic reaction? That is exothermic. No? Okay, kasi sabi dito, nung binaba niya temp, na shift to the right. Exo. Okay. You follow this pattern na lang. Ayan. Nung bumaba yung heat, shift to the right. Ito, nilista ko na yung pattern. So, susundin na lang natin. Yung kasi sabi dito by lowering the temperature, the reaction is shifted to the right. No? So, exothermic yun. It follows this pattern here. Kasi kung endothermic yan, dapat shift to the left. Okay. Kaso nangyari daw sa reaction, to the right So, exothermic yan. Okay? So, ito na lang, sundan nyo. Ito yung summary. Yung sinusulat ko sa kanan. Para gagawin nyo na lang, basahin nyo na lang yung problem. Okay? Check nyo na lang yung problem. Tapos, yun. Hanapin nyo, alin siya dito sa pattern na to. Ito ba siya? Ito ba siya? Pag ito siya or ito siya, endothermic yon. Pag ito siya or ito siya, exothermic yon. Ang nangyari kanina, ito. Low temp, shift to the right. So, exothermic yan. Okay. So, just follow the patterns I showed you. Yung explanation yan can be visualized using our water bucket analogy. Pressure changes naman. Okay. So, sa pressure, medyo similar lang din to. Excuse me, may sumabit. Okay. So sa pressure, ang usapan naman dito is the moles of the gases, no?
Okay. So ito, hindi natin ma-apply yung water bucket analogy dito. Okay. So, water bucket analogy. Hindi siya pwede gamitin. X yan. Okay, so X yung water bucket analogy dito. Hindi na siya gagana. Okay? So bakit? Kasi ganito mangyayari. Sa pressure changes, ito yung pattern. No? When you increase the pressure, anong side daw yung favored? No? Increasing the pressure will favor the fewer moles. No? Okay, favor few moles. That means if you lower the pressure, you favor the greater moles. No? Ano meaning niyan? Ganito. Suppose we have this reaction. 2 moles ng gas for NO2, 2 moles H2, 2 moles NH3, 4 moles H2O. Okay? So gagawin mo, kapag usapang pressure changes naman, ganito gagawin mo. Bilangin mo yung moles ng gas sa reactant and sa product side. Okay? You count the number of moles in the reactant and on the product side. No? So for a reactant, ilang moles yan? 2 plus 7 is 9 moles. No? On the product side, ilan yan? 2 plus 4 is 6 moles. Again, di gagana water bucket analogy dito. Okay? So on the left side, we have 9 moles. On the right side, we have 6 moles. No? Okay? If I increase the pressure, sino dito yung mas papaboran? Sino yung pupuntahan ng reaction? Is it the 9 moles in the reactant or the 6 moles in the products? It should be the 6 moles. No? Okay. If I increase the pressure, the equilibrium will be shifted to the right. Bakit? Doon kasi mas may onting moles ng gas. No? Doon may mas onting moles ng gas. Okay? If I decrease the pressure naman, sino yung ma-favor? E di itong left, no? Kasi siya yung may greater moles, no? Okay? So, yun yung idea dito sa pressure changes, no? If you increase the pressure, the reaction will go to the side with the fewer moles, no? Ito, 9 moles. Ayun, 6 moles. E di sa right siya. Kasi ayun yung may onting moles. If I decrease the pressure, saan siya pupunta? Sa greater moles, no? So, ito, 9. Ito, 6. Di mas malaki yung 9. So, ito yung susundan niya. Dito siya mapupunta. Okay? So, yun yung idea dyan. Is it always, is it always to the right or to the left? No, no. Hindi siya always ganon. Bakit? Kasi, let's consider another example. Let's consider another example. N2 plus 3H2 to NH3. Gas yan lahat, gas. What if I increase the pressure? Saan papunta yung reaction? To the right or to the left? If I increase the pressure for this equation, saan pupunta yung reaction? To the right or to the left? Ano gagawin natin yan? Bilangin natin total moles sa left and sa right. Sa left, ilang total moles natin dito? 1 plus 3, 4 moles sa right, sa left. Sa right side, 2 moles lang. So if I increase the pressure, doon ako sa mas onte. Sa 2 moles ako. So shift to the right yan. Okay, so yan tama. No? If I decrease the pressure, saan naman ako pumunta? If I decrease the pressure, I will favor the side with the greater moles of the gases. Sa left yon. So as you can see, hindi consistent yung arrow ng direction, no? So hindi gagana yung hindi gagana yung water bucket analogy natin.
So, in terms of pressure, you check always the moles of the gases, no? Kung sino mas marami or sino yung mas onte, no? Kasi sabi nga natin, kapag tinaasan mo yung pressure, mas gusto niya yung mas onteng gas. Pag binabaan mo yung pressure, mas gusto niya yung mas maraming gas, no? Okay? Ang tanong doon, bakit? Okay, bakit kaya ganun? Kasi ganito, if you increase the pressure, technically you are compressing the molecules. Okay? You are compressing the molecules. Sino yung mas hindi effort i-compress? Edi mas onti yung moles, okay? Kasi kapag 4 moles yan, mas mahirap i-compress yun. Eh, nag-i-increase ka ng pressure, ibig sabihin kinocompress mo sila. So, mas mahirapan ka mag-compress ng 4 moles kaysa sa 2 moles. So, ang gagawin ng reaction mo, mas gugustuhin niya to. Ito na lang yung i-compress niya. Okay, so that means the reaction will be pushed to the right na. What if naman binabaan mo yung pressure mo? Okay? So, pag binabaan mo yung pressure mo, ibig sabihin nun, kailangan mag-expand yung gas particles, no? Kailangan mag-expand yung gas particles. Sino yung mas madali mag-expand? Yung mas marami or yung mas onting moles? E di mas maraming moles. Sila mas mabilis kakalat, no? Kapag mababa yung pressure. So, yun. So, lowering the pressure will favor the side of the reaction with more moles of gases, no? So, yun yung trend niya. Okay? So, pag lowering the pressure, ibig sabihin lang nun, mas marami, mas masaya. Okay? Pag increasing the pressure, ibig sabihin lang nun, mas onte, mas madali pisilin. No? Mas madali, i-compress yung mga molecules. Yun lang yung idea niya. Okay? So, hindi yan consistent na kapag increase pressure to the right, to the left, no? Hindi siya consistent sa water bucket analogy natin. Kailangan i-check mo yung moles, no? How about this example? How about this example? If I increase the pressure or decrease the pressure, saan pupunta yung reaction? For that example, sige. Increasing the pressure, saan magfe-favor yan? Meron ba siyang i-favor or wala? Ano sa tingin nyo? Wala, no? Bakit kaya wala? Pantay kasi yung moles. Yes, correct yan. Okay. Kasi dito sa left, 1 plus 1, edi 2 moles. Sa right side, 2 moles din eh. Okay. So, ibig sabihin, either i-increase mo yung pressure or decrease mo yung pressure, walang mangyayari. Okay. Walang mag-shift, no? Walang mag-shift sa chemical reaction. Bakit? Kasi nga, parehas lang naman moles niya eh. I-compress man niya yan or i-expand niya yung mga particles. Same pa rin eh. Okay. So, wala siyang papaboran. No? Kaya nga ito sinasabi ko sa inyo, hindi gagana yung water bucket analogy natin dito. Kasi nga, iba yung ano dito, iba yung thinking dito eh, no? Sa tubig kasi, sa water bucket kasi, pag in-increase mo yung left, yung right, aakyat, no? To balance that out. So, kunwari, in-increase ko to. Ito yung isang water bucket, ito yung isang water bucket. Kapag dinagdagan ko to maintain balance, dadami tong side na to. Kunwari, ito naman onte, ito marami. So, to get the balance, the reaction will shift to the other side, no? Tataas tong ito. Okay. Pero dito sa gases, hindi niya sinusunod yung ganong logic, no? Okay. Kasi ang usapan dito is the moles, no? Okay? So kapag increase in pressure, mas favorable yung onti na moles kasi mas madali sila i-compress. Kapag lower yung pressure naman, mas favorable yung mas maraming moles kasi nga mas madali sila i-expand, no? Okay? So ganun. Pero kung parehas sila ng moles, for example, yung equation sa baba na binigay ko, pag parehas sila ng moles, walang papaboran. Walang papaboran, no? Walang mangyayari sa reaction. Okay?
wala lang, nakatunga nga lang sila. Ano nangyayari? Parang ganun yung mangyayari sa mga molecules na yan. Sabi na, kung nagbabago-bago yung pressure, anong gagawin natin? Wala, di ba? Chill lang sila. Kasi nga, they have the same moles of gases. So, walang papaboran sa kanila. So, yun na-discuss natin na yun, yung yung shifting ng equilibrium that is called the Le Chatelier. Google nga natin paano basahin to ng maayos. Le Chatelier principle. Le Chatelier pronunciation. Okay. So, yung na-discuss natin ngayon is the Le Chatelier principle, no? Le Chatelier principle. Okay. So, sabi niya yung shifting sa equilibrium. Okay. So, sinasabi niya sa atin yung shifting ng equilibrium by changing the reactants or the product concentration, changing the temperature, and changes in the pressure. So, lahat ng pinagkukwento ko kanina na shifting ng equilibrium, that is the Le Chatelier principle. So, ano yung concept niyan? Sabi niya, kapag binago mo daw yung balance ng system, mag-a-adjust yung system. And when the system is adjusting, pag nag-a-adjust yung system mo, nasi-shift yung equilibrium to the left or to the right, no? Kaya nga sinasabi ko yung water bucket analogy kanina pa. Kasi, di ba kapag hindi pantay yung tubig, ano mangyayari? Mas magkadugtong yan. Pag hindi pantay yung tubig, i-maintain niya yung balance, no? By flowing from one container to the other, no? Para ma-achieve yung balance, no? Para maging pantay na uli sila. Yun yung konsepto ng Le Chatelier principle, no? Kapag hindi pantay yung tubig sa system, ibig sabihin, nagbago yung concentration, nagbago yung temperature. Okay? Pag hindi pantay yung tubig, or magkaiba yung concentration or yung temperature, ibig sabihin, kailangan may mag-adjust. No? Kailangan may mag-adjust para magpantay uli sila. So, in order for them to adjust, something has to be shifted. No? Kailangan may dumaloy from the left to the right or right to the left. Okay? So, yung konsepto na yon ay tinatawag nating Le Chatelier principle. Okay? So, yun. That is when your system will readjust to maintain the balance, no? To achieve the balance, no? Okay? Nangyayari ba sa atin yan? Ginagawa ba natin to sa buhay? Ginagawa ng molecules yan sa katawan natin. Pero tayo, how do we offset the stress ba? Yung stress kasi, yun yung mga changes in concentration, changes in temperature, changes in pressure. Pero pag tayo, one way for us to offset that stress, no, para matanggal yung stress natin is siguro matutulog, 'di ba? The more stressful the more stressful yung life, the more na natutulog tayo, no. Siguro yun yung Le Chatelier principle sa atin. Pero actually hindi, no, kasi ano na yan pag oversleeping ka, 'di ba, sign na yon, no? Sign na yon of an underlying problem. Okay. So yan. So hindi ko 'to ma-apply masyado sa sa tao mismo. Pero sa biological system sa katawan natin pwede. Okay? So yan, kunwari nagugutom ka, sabihin mo, Le Chatelier principle. No? Okay. Nagugutom ka na. Ayan. Na-try nyo yung ako kasi nangyari sa akin to Yung alam niyo yung bigla na lang kayo manghihina, tapos manlalamig, tapos gutom na gutom ka. Nafe-feel nyo ba yun? Kasi ako madalas ganun Kunwari, hindi pa talaga ako kumakain for so long. Bigla na lang mafe-feel ko yung katawan ko manlalamig. No? Ito kasi nangyayari dun Ito yun. Gumagana na to no? Sana sinasabi niya sa katawan mo, uy, kulang na glucose mo. Manlalamig ka na. Ayun. So yun, kunwari, di ko talaga kumakain, mababa na glucose level mo, mamaya-maya yung buong katawan mo magsasabi na, uy, kain ka na. No? Okay, so yun, application ng Le Chatelier principle sa life. Sir, pag wala sleep. Pag walang tulog, nang hihina ka.
Oh, pwede. Parang never ko pa na-experience. Although nagpupuyat ako recently. Kasi ako, antukin ako eh. Kunwari, common sa akin matulog ng, let's say, 6 hours straight, no? Tapos, in the middle of the day, iidlip na naman ako. So, siguro all in all, 10 hours ako. Maliban na lang kapag may klase. Pero kayo, matulog kayo ha. Delikado yan eh. Kasi anong nangyayari, ba't kailangan natin matulog? Anong nangyayari kasi sa body is that yung brain natin, dumadami yung ano doon eh, mga oxidants, no? So, kapag dumadami oxidants sa utak natin, 'di ba? Parang hindi ka na maka-focus, no? Parang antok ka na 'yun. So, sign na 'yun na marami na oxidants sa katawan mo. So, in order to remove that, no, kailangan mo daw matulog o kaya mag-yawn, no? 'Di ba pag nag-yawn tayo, parang nakaka-relax, no? Ano, kaya matulog ka na lang para relax talaga, no? To lessen the oxidation sa utak. Mm. Wala pa raw po scientific explanation. Yun, yung about oxidants, yun yung isa daw sa mga candidate, no? Yung oxidation ng mga molecules sa utak, no? Pero hindi pa siya observe. Wala pa naman sigurong namatay dahil sa kulang sa tulog. Ay, hindi. Meron ata. Hindi ko sure. Google na. Okay. Pero yun, it's a sign of siguro, it's a measure for survival na rin sa tao. Pero yun nga, kapag hindi ka daw kasi natutulog according to that research, dumadami oxidants sa utak mo eh. As a result, nagiging lagi na, naglalag ka na, no? Parang kulay red na yung ping mo sa ML, no? Lutang na lutang ka na yun. So, para hindi ka maging ganun always, no? Matulog ka daw, no? Siguro survival instinct na lang natin yun, no? Siguro. Kasi imagine mo yung mga tao, no? What if bangag sila all the time? Nga rin, mga Neanderthals, no? Is bangag sila always. Siguro namatay na sila, no? Hindi tayo mag-e-exist, no? So, one way of survival siguro. Okay, bahala doon ng mga psych naman kayo. Pwede nyo i-aralin yun actually. Although, mahirap yung gawin thesis pag undergrad, no? Kasi, kailangan nyo ng neurosurgeon para dyan. Kailangan si Dr. Amy Fowler. Amy Fowler. Okay. Nanonood kayong Big Bang. Ayan. Okay. So, yun lang. Tapos na tayo sa Tapos na tayo sa chapter 7. Ayan. Lapit na tayo matapos yung SEM ha. Lapit na. Kapit-kapit lang. Okay. So, tapos na tayo sa chapter 7. Actually, may quiz na naka-upload din sa Canvas for chapter 7. Pero, meron tong experiment uli eh. So, kung di nyo pa nagagawa yung experiment na ice cream, gawin nyo muna yon. May na rin naman, may publish ko na yung quiz. Ayan. Naka-publish na yung quiz 7 natin. So, ito yung title ng quiz na yon. Factors affecting the rate of reaction. So, papansin nyo, unlimited attempts yan. Okay. Bakit? Kasi hindi nyo ito magagawa ng isang upuan lang. Okay, preview natin yung content niya. May kasi dito, may lab experiment kayong gagawin. No? Kaya naman gawin to sa bahay. Effect of temperature, sabi dito. Sabi dito, observe nyo daw how different temperature will affect the rate of reaction of Kreml S. No? Ano nangyari sa Kreml S? Di ba yung Kreml S, pag nilagay mo sa tubig, ang bagal matunaw. Okay. So, try mo daw baguhin yung temperature. Mas mabilis ba siya matutunaw o ganun pa rin? Observe mo na lang yan. Okay. So, lista niya observation yan with documentation. Effect of surface area. Meaning ng surface area, yung kapag powder siya or solid form. No? Okay. Pag isang buo, sino mas mabilis matunaw? Yung dinikdik na Kreml S o yung buo na Kreml S? So, observe nyo na lang yan. Presence of catalyst.
Paano kaya tong 3 na to? Dito sa presence of catalyst, maglagay kayo ng suka. Okay. OMG, ano yung Kreml S? Kreml S yung antacid. Di ba, mas ano ka, acidic ka na. Okay. Pag acidic ka na, mahapdi na sikmura mo. Parang parang sinusunog na yung esophagus mo. GERD na yon, no? Gastroesophageal acid reflux na yon, no? Reflux disease, no? GERD. So ang Kreml S yun yung antacid, no? Pampatanggal yun ng acidity ng tiyan natin. Di ba, kunwari, kain ka ng maasim, mamaya sumasakit na tiyan mo. Yan, Kreml S. Para mawala yung acidity mo. Ako, iniinom ko to pag kunwari nagkakape ako sa umaga. Sumasakit talaga tiyan ko doon. Kreml S ako. May deadline po ba? Sir, ang deadline na to siguro is na lang. Kasabay din ng previous quiz, no? So, sa finals week na lang. Then, kasi medyo matagal yung previous quiz eh. Tapusin nyo muna yon, then gawin nyo na to, no? Okay. Process of catalyst, gagawin nyo dito, yung Kreml S, patakan nyo ng suka. Suka, lagay kayo ng suka. Suka, lang, patak lang ha. Tignan mo kung mas mabilis yung matutunaw. Itong Kreml S ay nabibili sa sari-sari store, meron din sa grocery. Okay. Ano lang yan, 5 pesos lang ata isang tablet. Pag sumasakit yung tiyan nyo, ayan, inom kayo yan. Pero kapag malala na yung nyo, malala na yung acid reflux nyo, pwede nyo gamitin is yung Gaviscon. Nag-recommenda. Naging doktor rin. No? Ito mga iha, ayan, inumin nyo yan. Kala mo, nasa clinic yan. No? Ayan, Gaviscon na kapag malala na yung hyperacidity nyo. Ayan. Pero kapag minor lang, Kreml S. Ayan. So yung gagawin nyo, yun yung first question. Bili kayo ng Kreml S, siguro mga tatlo or 4 na tablets. 5 pesos lang yan, alam ko eh. Okay? So, yung isa, iba-iba yung temperature. So, tignan nyo kung sino mas mabilis matunaw, sino mas matagal. Mag-timer kayo niyan. Okay? Sa effect of surface area, yung isa buo, yung isa durog, yung isa powder. No? Dinikdik talaga. So, tignan nyo, sino mas mabilis matunaw. Effect of surface area yan. Then, presence of catalyst, yung isa Kreml S lang, yung isa may acid. No? Lagyan nyo ng suka. Sino yung mas mabilis matunaw sa kanila? Ayun. Lahat ng observation nyo, post nyo sa Word document, then upload nyo dyan. Ito, number 2. Ayan, kaya nyo na yan. Ayan. Balanced equation lang yan. Number 3, nakwento ko na yan sa nakwento ko na yan sa lesson. Nakwento ko na rin yan sa lesson. Ito, application ng the Chatier principle. You have this equation. If I add this, if I raise this, and that, no? Ayan. With picture po ba yung file, sir? Yes po, with picture. Documentation eh. Upload the documentation. Gawin nyo na lang, picture, then i-tabulate nyo na lang, type nyo yung observations nyo. Sabi nyo, ito po 5 minutes siya natunaw. So ito 10 minutes. Tapos ito 1 minute tunaw na siya. Kunwari, ganun lang. Okay? So with documentation, picture lang. Ay, may gamo-gamo na dito. So yan, so again, yung quiz 6 and 7, so since para sila may experiment, that will be open until the finals week, which is this, no? Ito yung finals week eh. Dito na yung final deadline yan. Pero wag kayo magpasa dito mismo ha. Baka maano kayo, matambakan ng ibang gagawin. Okay? So hangga't maaari, gawin nyo na siya agad. Tutunaw lang naman kayo ng Kreml S eh. Okay. So ito, sa finals week, ito na yung pinaka-final na deadline talaga. Okay? So para ma-checkan ko yan, as much as possible, mga 18 nakapagpasa na kayo. Kasi ito, mag-encode na kami nito in 24, 25, 26.
Ano kaya final grade nyo sa akin? Okay. So, encode ko na yung grade nyo nun, kaya alam nyo na. Okay, so yun lang. Any question about our lesson or the quiz? Or okay naman? Ito yung mga materials ha. Ito yung materials. Andito yung quiz 6. Ito experiment 6 yan. Quiz yan. Pag nakita nyo itong logo na yan, quiz yan. Ito pinablish ko na to. No? Hindi ko pa ata to nare-refresh. So, naka-publish na yung quiz. No? Pero wag nyo habulin yung wag kayo gagawa sa mismong deadline ha. Kasi finals yon. Remember, finals yon. Baka maiyak kayo sa dami ng gagawin. Okay. So hanggat maluwag pa yung schedule natin ngayon, you can start doing na. Yung ice cream, pwede nyo nga start to kung may allowance kayo ngayon. Okay. Nakalagay naman yung instructions how to carry out the experiment. So halo-halo lang. Okay. So yan. Next week, sa Tuesday, ito yung discuss natin, acids and bases. Okay. This will use the concepts we learned about equilibrium. If you want to study in advance, andito na yung material. Okay. So ito na yung material. And we also have a video lab experiment. Lapit na tayo matapos, guys. Chapter 8 na tayo. Chapter 9 susunod, syempre. Publish ko na rin yan. Chapter 9 na yung susunod. Okay. I think hindi na tayo aabot dito. Neurotransmitters. Special topic lang naman to. So, I don't know if kasama to sa exam. Pero I think hindi to kasama sa exam. Malapit na tayo matapos ha. Kapit na lang. Okay. Neurotransmitters and hormones. Okay. So, yun na lang. Okay. Ayun, malapit na tayo matapos, guys. Malapit na matapos second sem. Das summer na ulit. Okay. So, if you don't have any questions, I think we're done for this day. No? So, thank you for attending. Please share the word sa ating classmates. Ha? Okay. Kasi sila ay active. Sila ay online pero hindi sila nag-join. Okay lang. Okay lang naman. Hindi naman masakit. Okay. Pero yan ha. Help your classmates na lang if may question din sila. Na? Okay. So yan. Thank you for attending and I'll see you again this Tuesday. Bye-bye. Ingat po always.